Sa mga bulubundukin ng probinsya ng Pangasinan, pupuntahan naman natin ang isa sa pinagmamalaki ng La Union. Sa nakakalula nitong taas at sa makapigil hininga nitong akyatan, iilan lamang yan sa mga rason kung ba't tinawag itong The Great Wall of La Union. Eto na! Ito, medyo okay yung pababa. Wag lang yung wag yung pataas. Nakakatakot yung paakyat. Kapaba, medyo okay po. Good morning guys. Ayan, labas na si Haring Araw. Okay, time check tayo guys. It's 6:27 in the morning. And papunta tayo ng La Union ngayon, dito sa sinasabi nilang The Great Wall of La Union. Matapos ang isang oras na biyahe natin mula Bamban, Tarlac guys, ito na nga, narating na natin ang bayan ng Rosales, Pangasinan. Ito na yung SM Rosales guys, oh. SM City Rosales. At ito naman yung SM City Urdaneta guys. Sa part na to ay nag voice over na tayo gawa na nagluko yung ating microphone. Napahinto ako saglit dito kasi napansin ko sobrang ganda ng simbahan nila dito. Anyway guys, nasa part na po tayo ng La Union at papunta na po tayo ng Santol. Masarap dumaan at mag-rides dito. Kung papapansin nyo dito guys, halos puno at makikita nyo puro pananim lang sa magkabilang side natin. Then syempre bukod dun guys, ang lakas maka-nature ng daan dito. At matapos naman ng ilang oras nating pagbabiyahe guys, ito narating na rin natin yung pinakatuktok ng Santol. Grabe, sobrang ganda dito guys. Sobrang lakas ng hangin, yun nga lang medyo matarik yung daan. Pero worth it naman yung biyahe natin. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never. Eto na! Ito, medyo okay yung pababa. Wag lang yung wag yung pataas. Nakakatakot yung paakyat. Kapaba, medyo okay po. Solid. Kanina kinakabahan ako eh. May packet pa pala doon, matarik din yan, di ba?
Wala siyang harang sa gilid, oh. Pagka gumulong ka dyan, dire-diretso ka. Pabilisan natin konti. Ito na, packet ng Matarag din pala to. Isang diretsuhan to, oh. Oh. Bukan natin. Parang sa landslide to, no? Ayan, tinan mo yung mga bato, oh. Ayan, oh. Grabe. Ito yung mga parang mas matarik yun, ano? Yung sa kabila, medyo mahaba lang to. Ayan, oh. Try ko kaya wag magpreno. Dire-diretso ka dito. Ayun, oh. Magpipreno na ako, ma-under pa rin. Open natin yung ano. Grabe. Ayan, yung magkabilang side na yan, guys, bangin na yan. Hindi lang siya kita kasi sobrang foggy dito. Time check tayo, guys. It's already 5:30 na ng hapon. Paggabi na rin, at dahil wala nang tigil yung ulan dito, nagkukos lalo siya ng makapal na foggy. Eh, sobrang lamig, guys. And ngayon araw na to or ngayong gabi mag-overnight tayo dito kasi masyado na tayong gagabihin pag umuwi pa tayo. Ito pala si sniper ko, guys, oh. Yung pinsan ko yung may gamit. And then ito yung gamit natin sa ngayon, ano ba to? Pinahiram lang sa akin si Honda na mukha siyang Fino. Mukha siyang Mio Fino. Ayan, kung sino nakakilala sa kanya. Ang smooth niyang gamitin, no? Para ka lang naglalaro ng e-bike. Namiss ko tuloy si sniper ko, ayan. Ang lamig dito, guys, grabe. Ayun kung mapapansin nyo, guys, oh, ang lakas ng hamog. Ang kapal. Parang muulan ng yelo dito. Ayan, guys, sa kabilang side, oh. Grabe yung fog.